Hello mga kapwa-accountants! Andito na naman tayo ngayon sa panibagong lesson. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa petty cash fund. Ano nga ba ang petty cash fund? From the word petty, which means maliit or lesser importance, ito ay pondo na nilalaan para sa maliliit na halaga ng expenses. Sa isang corporation, ang cheque ay may malaking papel sa pagkontrol at pag-trace ng mga expenses. Kaya lang, ang cheque ay mas mainam na gamitin sa mga expenses na malalaki ang halaga. Let's say, more than 8,000 or 10,000 or more, depending sa policy ng company or business. Kaya naman, ang petty cash fund ay ini-establish for efficiency and control purposes for small types of expenses. Efficiency para hindi kada bayad or bili ng small types of expenses ay magpapa-approve or magpapapirma ka sa may-ari. Control purposes kasi ang pag-i-establish at pag-replenish nito ay still controlled, which means to say that for a petty cash fund of 10,000, kailangan kang magpagawa ng cheque at magpa-approve sa may-ari. Sino ba ang mahawak ng petty cash? Siya ay tinatawag na petty cash custodian. Matatanong mo, cashier ba yan? Or kailangan nasa accounting department? Ang sagot po ay hindi. Ang petty cash custodian ay general responsibility ng kung sino man ang mahawak ng petty cash. Maaaring nasa accounting department or hindi man. Imaginein mo sa isang kumpanya na 5,000 ang empleyado at mayroon pa itong branch sa iba't ibang lugar. Hindi lang isang petty cash custodian ang mangyayari, kundi higit sa 2 o 3. Or depende kung anong specific department ang madalas mag-incur ng petty cash expenses, like for example HR. At the end of the day, lahat ng petty cash custodian ay kailangan mag-report at lalapit sa accounting para mag-replenish kung kailangan punan ulit ang pondo. May dalawang types of petty cash fund. Ito ay ang impressed at ang fluctuating fund system. Sa dalawa, ang impressed fund system ay ang usually na ginagamit dahil ito ay mas efficient in real life. I-explain ko mamaya kung bakit. Ano ba ang difference between the two system? Una ay ang balance or amount ng petty cash fund. Sa impressed fund system, ang amount or balance nito ay fixed or hindi nagbabago sa libro. Except when, una, kung ang amount ng replenishment ay hindi tugma doon sa amount of expenses. Let's say, 4,976 ang expenses mo, pero ang replenishment ay 5,000 para siguradong tigwa 100s ang pera at walang barya. Pangalawa naman ay nag-incur na expenses pero walang replenishment. Nangyayari naman ito kapag kasagsagan ng month end or year end at nabutan na hindi nakapag-replenish. Subalit kailangan i-record ang mga expenses dahil kapag hindi mo na-record, ma-understate mo ang expenses. Sa kabilang dako naman, ang fluctuating fund system ay obvious pa lang sa pangalan, fluctuating, or pabago-bago ang amount ng petty cash fund every time. Ang pangalawang pagkakaiba ng two types of petty cash fund ay ang timing ng recording ng expenses. Sa impressed fund, hindi nagre-record ng expenses every time gumagastos. Nagre-record lamang ng expenses kapag magre-replenish na. Kaya naman, ayon kanina, hindi nagbabago ang balance ng petty cash fund. Samantala, sa fluctuating fund system ay every time na gumagastos galing sa petty cash fund ay kailangan mag-record ng expenses. Balikan lang natin kanina nung nasabi ko na mas efficient ang impressed fund system. Isipin natin ulit ang kumpanya na may 500 empleyado at maraming petty cash custodian. Ang mga petty cash custodian na maaring hindi mga accountant ay walang kaalam-alam sa accounting at more so sa pag-record ng petty cash fund. Kaya naman, mas mainam na impressed fund system ang gamitin. Let's record entries based on the two different types of fund system. On this, we can visualize yung difference as I have mentioned earlier. Una, when setting up or establishing or even increasing petty cash fund, parehas lang between the two system. Ang entry ay debit PCF and credit cash in bank. Pangalawa, when incurring expenses or kung may gastos, dito nagkakaiba. Sa impressed system, no entry is made, while sa fluctuating system, we record debit expenses and credit PCF. Ipaliwanag ko lang ang debit expenses.
in academic purposes at mapapansin din nyo sa karamihang illustrative purposes. Kung expenses ay iba-iba ang nature, maaring travel expenses, meal expenses, printing and supply, nire-record ito lahat sa word na expenses. Pero sa totoong trabaho ng accountant, hindi po dapat ganyan. Kasi wala pong chart of account na general lang na expenses. Kailangan mong i-record talaga kung anong type ito. Pangatlo, when replenishment comes when nauubos or malapit nang maubos ang petty cash fund at kailangan na magpunta sa accounting department at maghingi ng pera, ang entry sa Empress Fund ay debit expenses and credit cash in bank, while sa fluctuating system ay debit PCF and credit cash in bank. Pang-apat, come end of month or year at hindi pa nakapag-replenish, sa Empress system, we record debit expenses and credit PCF. Samantalang no entry is recorded sa fluctuating kasi updated naman ito. So sa Empress system, ang mangyayari sa petty cash fund ay hindi na fixed amount as established. Kaya naman pagdating ng unang araw ng next period, for example January 1, kailangan mo itong i-reverse by debiting PCF and crediting expenses. Sa ganito, maibabalik mo ang PCF into a fixed amount. Masasabi mo, ay ma'am, yung expenses abnormal ng balance kaagad ng January 1 pa lang. Huwag mag-alala kasi ang petty cash fund ay nauubos o nare-replenish ng custodian bago matapos ang January or abutan ng closing at reporting. Kapag dumating na mag-replenish, malaki naman ang i-debit ng expense at kapag mag-offset yun ay equivalent lang sa kung ano expense currently. Dako naman tayo sa actual exercise. Sabayon nyo akong sagutin ang problem na ito. Ang required sa problem ay journal entries. Cookies and Pastries Bake Shop established a petty cash fund in November 3, 2020 with check of 5,000 payable to the custodian. From November to January 2021, the company completed the following transactions related to the petty cash. So we first set up the petty cash fund with an entry of debit PCF and a credit of cash in bank worth 5,000 in both systems. November 11 to December 6. The custodian paid the following from petty cash fund. Under Impress system, there is no entry to record, while the fluctuating system, ang entry ay debit expense and credit PCF. Ayun nga sa nabanggit ko kanina, in real work, huwag expenses ang gamitin. Kailangan i-itemize mo kung anong type of expenses talaga. December 15, the petty cash custodian requested for a replenishment and a check amounting to 4,400 was issued to the custodian. Saka pa lang magre-record si Impress system ng debit expenses and credit cash in bank. On the other hand, sa fluctuating system naman, we debit PCF and credit cash in bank. December 16 to 31, the petty cash custodian paid the following from PCF. Again, no entry sa Empress while record expenses in the fluctuating system. December 31, account of the fund revealed bills and coins amounting to 2,100, with paid petty cash vouchers of 2,900. There is a note that the fund was not replenished on this date. There is nothing we need to do sa fluctuating system, but on Impress system we need to record the expenses and credit PCF. Para accurate ang expenses natin sa P&L when we report. Come January 1, we need to reverse the December 31 entry on Impressed system by debiting PCF and crediting expenses. January 15, the custodian paid the following from the PCF. Again as usual, no entry on Impressed and record expense in fluctuating system. January 16, the petty cash custodian submitted the vouchers from December 16 to January 15, and a check amounting to 4,900 was issued as well. On this time, an entry to record expense amounting to 4,900 will be made. Mapapansin na yung credit kanina noong January 1 na expenses worth 2,900 ay i-offset natin sa 4,900. Ito ay equivalent sa 2,000 which is yun lang expenses for the month of January. Hanggang dito na lamang ang discussion ko. Sana ay naipalawanag ko sa inyo ng mabuti ang concept ng petty cash fund. Hanggang sa muli, Kako Accountants!